Hi mga kanegosyo! Welcome back sa channel. Sa video na ito, ituturo ko step by step kung paano makakapagbenta sa Temu. So ito ay isa sa pinakasikat na online shopping platforms ngayon na may milyon-milyong users sa buong mundo. So kung naghahanap ka ng legit na online negosyo gamit lang ang phone or ang laptop mo at gusto mong kumita gamit ang trending na platform tulad ng Temu, stay tuned ka lang. Sa dulo ng video, may bonus tips ka pa kung paano makakakuha ng maraming benta kahit nagsisimula ka pa lang. So, ano nga bang Temu at bakit ito sikat? So, ang Temu ay isang global e-commerce platform na pagmamay-ari ng PDD Holdings na siya ring may-ari ng Pinduoduo. So, sumisikat ito dahil sa mura at trending ang mga produkto, may free shipping at huge discount ito. And then, mayroon din itong tinatawag natin na affiliate earning program, may bonggang vouchers at referral system. So, ang hindi mo alam at hindi alam ng karamihan ay pwede ka rin magbenta ng Temu. So, tama na sa pag-shopping guys, magbenta ka rin. So, sino ang pwedeng magbenta sa Temu guys? Sa ngayon guys, direct selling sa Temu ang available lang sa mga manufacturers, wholesalers, brand owners at China-based sellers. Pero may alternatives din para sa mga Pilipino na gusto kumita sa Temu kahit wala sa China. So, paano ka nga ba magiging Temu seller, which is direct registration? Kung ikaw ay may sariling produkto, may warehouse sa China o may partner na Chinese supplier, ito ang step guys. Pumunta ka lamang sa seller.temu.com and then click mo lang ang apply.com and sagutan ng seller form, pangalan ng negosyo, uri ng produkto, for example, electronics, clothes, accessories, and then warehouse address, business license, contact person, and email. Maghintay ka ng approval, usually 3 to 7 days. So, reminder guys, mas mabilis ma-approve kung competitive ang presyo ng produkto mo or may manufacturing or bulk selling capacity ka. So, alternative way or indirect selling or partnership guys is kung wala kang warehouse sa China o sariling factory, pwede kang makipag-partner sa China-based suppliers para sila ang magbenta sa Temu gamit ang brand mo or as your supplier. So, gumagamit ng Alibaba ang iba o 1688 para maghanap ng supplier, magpa-brand or magpa-label ng produkto, or maaari ka ring makipag-deal na sila ang mag-manage ng Temu seller account. So, mag-set ng kitaan guys. For example, revenue sharing or fixed rate per unit sold. So, paano ka naman makakita sa Temu kahit hindi ka seller? So, may tinatawag tayo na affiliate program. So, dito guys, makakapag-sign up ka gamit ang email mo. Pipili ka ng mga produkto na gusto mong i-promote guys. Share mo na ang referral link sa TikTok, Facebook, IG, YouTube. So, kada sale guys, gamit ang link mo, may commission ka na 5% to 30% guys. Pro tip guys, gumamit ng content tulad ng product review, unboxing, o TikTok trends para mas makakonvert ka ng viewers. So, paano ka nga din ba makakapag-upload ng produkto sa Temu? So, mag-login ka lang dyan sa seller.temu.com guys, and then pumunta sa products nila and then makakapag-add ka ng product dyan. Ilagay mo lang ang product title, of course, napaka-importante niyan, and then description. So sa description guys, make it engaging and detailed, and then the price, ang quantity ng product mo, and then of course ang shipping details. So isasubmit mo yan for review. Note lang guys, lahat ng produkto ay dumadaan sa quality check bago ma-approve yan. So, paano ang shipping at fulfillment sa Temu? Ang Temu ang bahala sa logistic guys. So, ito ay for China-based products lang. And may sariling fulfillment centers naman sila. Seller lang ang magpapadala sa warehouse nila. Temu na ang magpapadala sa customer. Kung gusto mong maging competitive guys, dapat mabilis ang handling time mo at mura ang produkto mo. So, tips para maging successful Temu seller ka, competitive pricing guys, dapat abot kaya para may tubo ka pa rin. Quality photos, mas mataas ang chance na i-click at bilhin. So fast shipping naman guys, gamitin ng Temu fulfillment centers. Good ratings guys, magbigay ng maganda at maayos na produkto.
So, Temu Seller Dashboard Overview guys, makikita mo ang sales data, product status approved or rejected, the payout information or which is kailan kakikita, ang feedback at ang product reviews, ad campaign guys which is optional para sa promotion. Parte naman guys, paano ang bayaran at kitaan. Kumikita ka kada product sold, payment release ay weekly or bi-weekly. Payment method, maaring bank transfer, Pioneer o iba pang global payout platform. May small deduction si Temu which is tinatawag natin na commission. So depende ito sa product. So mahigpit rin ang seller approval, mataas ang competition, lalo na sa fashion at gadgets. Kailangan ng quality control, and then return and refunds is handled by Temu pero apektado rin naman ang ratings mo guys. So sa pagiging affiliate naman guys, para maging successful ka sa pagiging Temu affiliate mo, gumawa ka ng Temu content sa TikTok or Reels. May mga video gaya ng Temu haul, best Temu finds or unboxing ay sobrang viral. So, maaari mo rin itong i-share sa Facebook groups, lalo sa mga group tulad ng online shopping, tipid finds at mommy communities. Gamitin ang sariling Temu app para maghanap ng trending items, ang mga bestseller at 1 peso deals ay madalas i-click ng mga viewers. So, gamitin mo rin ang analytics tool sa affiliate dashboard. Doon mo makikita kung alin links ang kumikita para ma-optimize mo ng maayos. Maglagay ka rin ng call to action guys. Halimbawa, click the link in the bio to shop now and get freebies. So, magkano nga ba ang kita sa Temu affiliate guys? Depende sa campaign. Ang Temu ay nagbibigay ng 50 pesos hanggang 500 pesos per successful order. So, may bayad ba mag-sign up sa Temu affiliate? Wala guys, libre ito. 100%. Kailangan ba ng followers? Hindi required pero mas mataas ang chance kung meron kang audience. Paano makakakuha ang bayad sa Temu? Ito ay through PayPal or bank transfer. May minimum payout threshold. Pwede bang sabay ang seller at affiliate? Yes, pero kadalasan magkaibang application ang kailangan. At ayan na nga guys, sana nakatulong ang full guide na ito kung paano ka pwedeng magbenta at kumita sa Temu, either as a seller or bilang affiliate. Kung beginner ka lang guys, I highly recommend na mag-start ka muna sa Temu affiliate program para kumita agad kahit walang inventory. So, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe guys para sa iba pang negosyo at online income tutorials. Kita-kita sa next video guys. See you on my next video. Bye!